Ano ibig sabihin ng ano, Papa? Sailokamo. Sailokamo? Kamo? Pasok kayo. Kamo? Kamo. Kamo? Sailokamo. Sailokamo? Ano yung, anong baligtad nun? Lumabas kayo. Guwa kamo. Gwa? Guwa. Gwa? Bakit Parang sa ka? bahay din. Pasok kayo. Tuloy po kayo. Sayamat? Saya. Saga. Saya. Ya. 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 Ay, wala. Saya. Ya. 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 Saya. Lagi. Go. Ya. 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 Ya kasi may white kasi. Ano ba? Har. Sara. Saramat? Saka. Saan galing yung ya? Kasi hindi yung mabit lang mabit yung EA. Dapat mamaster pa. Ano yung ra? Ya. Kasi hindi yung pronunciation ng EA kasi Ya? Hindi ko pa rin gets. Yan ang ano, yan ang bawel ng aklanon. Ya? Ang bawel ng aklanon ay Sabihin mo nga. O. Yan yun eh. Bawel nga, ibang bawel ng aklanon. Sabihin mo nga. Paano ka nga magtuturo? Bawang. Si Papa yung magulo. Words, ito. Ro, at, wang, at, ru, sa, gugan, yugan. Yugan? Yugan. New? New? Yugan. You? Kailangan Hindi ka pwede maging teacher? Kasi hindi yung mag-gets na sinasabi na. Basta ang bawel na A, I, I, O, O, wala sa aklan. Sulat mo nga. EA is A. anak ka. Isulat. EA. Laging mayroong A bago ang A, A, A. AE. AE. AE.